mga paps, magandang umaga po sa lahat ng nanonood. So today is August 23, 2020 at ito po ang umpisa ng paggawa natin ng video kasama ang ating grupo, ang Night Riders Nation Pangasinan Chapter. Ang unang content po natin is dadalhin namin kayo sa isa sa mga magagandang tanawin dito sa Pangasinan, doon sa Mapita, Aguilar. So kung mga gustong manood, tapusin nyo itong video na to hanggang sa karating kami at makabalik sa aming pinanggalingan, sa aming pinagmulan, para makita ninyo ang ganda ng Mapita, Aguilar, Pangasinan. Pero bago yan, huwag munang kalimutan na mag-like sa video na to and subscribe and click the notification bell para update kayo sa lahat ng mga susunod na aming video na gagawin. Kita ulit tayo mamaya, guys. So hanggang dito muna, balikan ko kayo mamaya. Tara. Guys, nandito na kami ngayon sa meeting place. Inihintay namin yung mga kasama namin. So, this is our team leader, Dave, Gabriel, Pops M, ang aming marshal, ang aming sergeant at arms, Pops Romel. So, ang gaganda ng mga motor nila. Sana makahabol ako. Ang gamit ko lang ngayon is itong aking Mio. Sana makahabol yan. Mabibilis yung mga motor ng mga yan. So, bigla ang lakad, bigla ang plano. So, kita-kits ulit tayo mamaya. Ayan. Ito yung isa namin kasama, si Pops JC. So, magigirap na kami. Punta na kami sa Mapita, Aguilar. See you later, mga Pops. One eternity later. We drive so far to get away, never look back, we don't care about nothing else, a sweet escape, gotta break free, like a shooting star, let the skyline guide us, we don't care about nothing else, a sweet escape, feels like heaven. Nothing can stop us now. We run away, a sweet escape. Nothing can hold us down, just like a wave that never breaks. Nothing can stop us now. And if you fall, I'll pick you up. I'll follow you till the end of time. We run away, a sweet escape. Nothing can stop us now. Go out and fade away, never lose faith, leave all of your fears behind, a sweet escape, gotta break free, with an open heart, let the sunshine find us, we don't care about nothing else, a sweet escape, feels like heaven, nothing can stop us now. We run away, a sweet escape. Nothing can hold us down, just like a wave that never
brave. So ayun guys, muli kami nagbabalik. Yan. Nakapunta na kami dun sa tuktok at ngayon pababa na. Medyo pagod na. Naghahanap na kami ng makakainan. So Pams, kamusta pagdadrive? Okay lang, kahit nakakapagod. Pams, Meng, how's your driving? Okay lang, Pams. Kahit anong layo niya, basta kasama mong mahal mo. TL, sana all na lang tayo. Sana all, sana all. Boss JC, kamusta? Yan ka kasi, naka-stance ka, kaya ka nahihirapan, ano? So, pababa na kami. Pero maganda dito sa Mabini, medyo inaayos pa yung daan. Pero lugi kami. Meron kami kasama, mga girls. Pero, naka-ano sila, oh. Naka 4 wheel, sana all. Naka sana all. Sana all na lang kami. Try nyo rin kayang magmotor. So yun, pababa na kami. See you later guys. Medyo gutom na ang tiyan. Maghahanap na kami ng makakainan. So, kita kits!